It's me again, Humor by Lynn, and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa every upload ko. Yes guys, nababaguhan rin ako sa aking background kasi usually yung ginagamit ko is green screen ito. And ini-edit ko siya into something new, yung background ko, para magmukhang presentable sa mga viewers ko. At ngayong araw na to, ituturo ko yan sa inyong lahat. At bago tayo magsimula, gusto ko muna na mag-download kayo ng app na kinemaster, kinemasterism, basta yung kinemaster, ito. Since we are talking about editing lang, magpo-focus muna tayo sa editing skills para malaman nyo kung paano ko ine-edit yung mga videos ko. Mukha akong ewa. Bago ako mag-film kanina, nag-record muna ako ng isang clip using the green screen background para yun yung magiging example ko sa pag-e-edit natin. So okay na. So magsisimula na po tayo sa ating pag-e-edit. So yung una nating gagawin is maghahanap tayo ng isang background o kahit anong background na related sa video natin. Sa case ko, yung ginagamit ko is only plain background, color blue. Ito siya. Pupunta muna tayo sa media browser. Tapos nag-edit ako sa PixArt ng isang background na plain lang. Kasi naniniwala po ako na hindi po naka-base sa background yung magiging relevance ng content mo, kundi sa content itself. So, ito yung background na ginamit ko. Color blue. Ayan. So, after nating malagay yung background natin, yung green screen clip na yung ilalagay natin. So, sa case ko, ito yung nilalagay ko. So, after nating malagay yung green screen na video natin, makikita naman natin dito. Ayan. So, i-expand po natin siya. Ayan. So, after that, i-check po natin siya. Ayan. Tapos, i-click po natin itong video. And then, pupunta po tayo sa chroma key. Ayan. Tapos, i-enable natin siya. Ayan, enable. So, kung makikita nyo, hindi pa maganda yung effect ng chroma key sa kanya. So, i-adjust natin siya. Ayan. Adjust. Hanggang sa maging maganda ng effect sa kanya. Yung parang natural na lang. Ayan. So, tingin ko okay na yan. Tapos, i-expand natin to. So, let's try! Hola everyone! It's me again, Humor by Lynn, and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please hit the subscribe button and click the notification bell para updated ka kada mag-upload ako ng aking bagong video. So, yun yung isang background na ginagamit ko. Pero actually, pwede rin kayong gumamit ng mga motion background. Halimbawa ito. Yan. Pwede po tayong gumamit ng mga gumagalaw na background sa likod. Kung yun yung bet nyo, okay lang rin. Pero mas prefer ko pa rin talaga yung plain background kasi malinis yung magiging kalalabasan ng video mo. Ito yung example ng motion background. Hola everyone! It's me again, Humor by Lynn, and welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please hit the subscribe button and click the notification bell para updated ka kada mag-upload ako ng aking bagong video. So, yun po yun. Yes. So, dito po nagtatapos yung video natin. At kung may mga katanungan po kayo, i-comment nyo lang po sa baba at gagawan po natin ng video yan. Medyo mahirap po para sa iba yung pag-edit ng video, pero para sa akin po, madali lang po siya kung nagpupursige po kayo at passion nyo po ang pag-i-edit. Kasi po, naniniwala po ako sa kasabihang walang mahirap sa taong masikap. Kung nagustuhan nyo po ang video na to, please give me a massive thumbs up and don't forget to subscribe and hit the notification bell kasi marami pa akong tutorials na ituturo sa inyo. So guys, thank you for watching. Nagmamahal, Humor by Lynn.